The book I'm holding is new. Bago ang hawak kong libro. Bago ang hawak kong libro. Your shoes are very expensive. Masyadong mahal ang sapatos mo. Masyadong mahal ang sapatos mo. The questions are very difficult. Ang hirap ng mga tanong. Ang hirap ng mga tanong. The owner is kind. Mabait ang may-ari. Mabait ang may-ari. I'm younger. Mas bata ako. Mas bata ako. Your temperature is high. Mataas ang temperatura mo. Mataas ang temperatura mo. The food is spicy. Maanghang ang pagkain. Maanghang ang pagkain. Your brother's sister is tall. Matangkad ang kapatid mo. Matangkad ang kapatid mo. Your punch is weak. Mahina ang suntok mo. Mahina ang suntok mo. Soften your voice. Hinaan mo ang boses mo. Hinaan mo ang boses mo. Lying is bad. Masama ang magsinungaling. Masama ang magsinungaling. The apple you gave is delicious. Masarap ang mansanas na ibinigay mo. Masarap ang mansanas na ibinigay mo. My blanket is thick. Makapal ang kumot ko. Makapal ang kumot ko. The dog is noisy. Ang ingay ng aso. Ang ingay ng aso. Your nephew or niece is respectful. Magalang ang pamangkin mo. Magalang ang pamangkin mo. My room is clean. Malinis ang kwarto ko. Malinis ang kwarto ko. The kitchen is dirty. Madumi ang kusina. Madumi ang kusina. The curtains in your home are colorful. Makukulay ang mga kurtina sa bahay nyo. Makukulay ang mga kurtina sa bahay nyo. Your shoes are small. Maliit ang mga sapatos mo. Maliit ang mga sapatos mo. You're so beautiful. Napakaganda mo. Napakaganda mo. There are plenty of fruits on the table. Maraming prutas sa lamesa. Maraming prutas sa lamesa. The floor is cold. Malamig ang sahig. Malamig ang sahig. My grandmother is happy. Masaya ang lola ko. Masaya ang lola ko. That guy is so arrogant. Napakayabang ng lalaki na iyon. Napakayabang ng lalaki na iyon. The money you gave is not enough. Kulang ang ibinigay mong pera. Kulang ang
ibinigay mong pera. The cat is running fast. Tumatakbo ng mabilis ang pusa. Tumatakbo ng mabilis ang pusa. It's so silent at the office. Napakatahimik sa opisina. Napakatahimik sa opisina. The dog on the street is fat. Mataba ang asong nasa kalye. Mataba ang asong nasa kalye. These flowers smell nice. Mabango ang mga bulaklak na ito. Mabango ang mga bulaklak na ito.